So ito yung daan going to Liberty Centro Mall, going to Centro Mall, Liberty, Batangas. Ito yung daan, Barangay Bisaya. Good morning guys, sa ating mga subscriber. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Patiin din natin yung mga followers natin. So pupunta tayo ng Liberty ngayon. Nandun na si Lisa. Barangay Bambang. So, Municipality of Liberty. Kita nyo ba? Yan, so kita nyo naman siguro. So si Lisa from Montalban, Rizal. Kasi dyan siya magbe-build ng kanyang organization. So ito support siya ni Upline Honey. Good morning, Honey. Kala sabi mo, what is the good in the morning? Itlip ako. So alas 10 na, nandun na daw sila sa may sa may ano daw sila, Centro Mall. So doon natin sila dadaanan sa may Centro Mall, no? Hindi, nag-tricycle na sila. Nag-tricycle na sila. So diretso na tayo doon sa ano? Sa bahay ng kapatid. Okay, sige. May ano daw? Kalawang. Ha? Sa Kalawang. Kalawang. So nandun na sila, nauna na sila doon, so sunod na tayo doon. At syempre mamaya, kasi dito yung ano, yung mga masasarap na lumi. Hindi naman ako hindi ko paborito yung lumi, pero titikman natin mamaya ang lumi dito sa Batangas. Kasi marami ako nakikita, lumi. So ito yung ano guys, madaanan pala natin to, ang ano na nga ba yung tawag dito? Fantasy World, no? So ipakita ko lang sa inyo, no? Wait lang. So ayan guys, yan yung Fantasy World. Oh, diba? Ang ganda. Fantasy World. So yun, naputol, no? Naputol yung ating video. Naghang. So nakita nyo ba? Nakita nyo ba yung Fantasy World? Ang Enchanted Kingdom dito sa Batangas. Part na ng Batangas to, no? Naputol yung ating video, no? Kasi hindi ko alam, naghang ata yung naghang yata yung phone ko. Mamaya maghanap tayo ng lumihan. So yun, dito na tayo sa Baluarte ni Galvez, sa
Kalawang. Kalawang, Kalawang. Kalawang, Kalawang. Mayroon silang asong makulit. Uy, ayos to ah. Ang galing ah. Di magnet. Di magnet. Ajar, Celes! Magigindi ako! Yes! Nadapa pa oh. Tingnan yung tsura niya oh. Nagawa mo. Nagdupa ata siya daw. Nadulas. Nag-balance ako. Hindi ko may Oh, yun. nawala talaga sa ano ko, balance. Balance. Talaga naman yung mukha ko talaga. Ay, may nakita ako. Tara, tara. Tingnan nyo to, tingnan nyo to. May nakita ko rito. Kaso mga nakabalot. Oh. Ang dami oh. Ang daming bunga. Nakabalot. Kasi para hindi masira ba. Ano, meron silang banana chips dito. Kung gusto nyo mag-order oh, PM nyo na to. May number ba to? Walang number si ate. Meron din siyang ano, meron din siyang peanut butter oh. Kaya lang malayo. Ah, yung along ano lang, along Batangas lang. Oh, so 50 pesos lang daw to. May towel, may ano ka ba? 50 pesos oh. To. Justin's peanut butter, banana chips, alamang, alamang, asan alamang? May alamang din? Saan alamang? May alamang pala. O yan. So, sa mga gusto mag-order, dito lang yan sa ano. Ako dito daw, sa bagay bago kasi. Anong lugar to, Ales? Sinisiyan. Sinisian? West. Sinisian West. Lemery, Batangas. O, sa mga gusto mag-order yan. O. Wow. YouTube mo To. yun. Ito pa ma'am. Ito pa tayo sa Darwin. Ano tawag yan? 50 din po. Ano tawag dito, te? Gorgoria at saka adobo. Plaster, wala. Ah, burger yan. Ah, dalawang ano pala. Plaster. Oh, ito, dalawa. Oh, yan. Ito yung salarin ay, salarin. Ito yung gumagawa si ate. Ano ba yung una? Saka si kuya, ayun si kuya. Oh. Binablog na ni Kuya. Yun. Oh, para pagka nakita nila maraming mag-order ba? Ano naman yan? Banana chips. Ah, banana chips. Oh, dalawang klase yung banana chips. Magkano naman isa niyan? Ganun pa siyang ganito. Sandaan. Ito, 100 pesos daw. Ito lahat to, 100 pesos? Oh, ang dami yung ganun. Ilang piraso to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, 12 piraso daw. Oh. 100 pesos. Ang ginagawa mo? Sarap. Oh, diba? Galing siya ng Rizal, pumunta dito para magpabukol sa muka. Ay siya! So yun, dito sa ano, Sinisian West, Lemery, Batangas. Under ka ano to? Yan o, si Galvez. Chaya Lupin. Mga ano lang, mga Luzon people na to. Galing pa siya ng Muntangbang. Ayan ha. Masarap doon lahat. Hindi ka ba nakatikim? Hindi ako nakatikim. Dati nga ako naggamit pa. Dahil yung kapatid ko, ako makikita Yung ng binuksan ko gan na. barley. Yung binuksan ko na eh. Ganyan kami gumamit ng barley, yung green barley. Yan o. Ito na, tingnan mo ko ilang taon yan. 76 na yan. 76 na yan. Normal mo bang pinanganak sa anak mo? Yes, ako. Magsasalita. Ano nangyari sa akin? Nung na-meet ko, ang angel apply ko dito, siya yung nagdala dito sa akin sa Intra. Kasi kliyente ko siya. Di ba accountant ako may hawak ng kumpanya niya. So ako nagbubukit, ako nag-ano ng kaperahan nila. Ayan. Sabi niya lang sa akin, Lisa, try mo itong product. Parang hindi niya ako tinantanan mga taga-intra kasi mga makukulit yan. Hindi niya ako tinantanan. Sabi niya, Lisa, try mo itong product. Kasi sabi niya yung anak ko, merong sino naman sa puso. Yan. So, for operation din ng anak niya, sabi niya, hindi ko na pina-opera kasi hinihingian sila ng 800 to 1.5 million para lang dun sa singaw na. Kasi anytime nagko-collapse sa tutumba yung anak niya kahit wala naman ginagawa. So,
So, hindi siya pwedeng magiging masaya at saka hindi rin siya pwedeng malungkot kasi anytime na nagpo-collapse na siya. Sabi niya, gumaling dito yung anak ko, 6 months na gumamit ng products, naging okay na. Tapos yung siya mismo, meron siyang tinatawag. Tapos na, no? Tapos na kasi. Tapos na yung presentation, so. Kikita nyo itong hawak natin. Ano kita ng bayabas. Dali lang, naghahang yung aking phone. Sunggutin natin yung bayabas. Intravenous na lang tayo. Para hindi na ako mag-dash out. Pero tama dapat ang point sa isang express na. Hindi ko marami kayong ganito ang sigawin. Sulat yung premium. Ay, ang ginagawa dyan, Toy! Makikita mo na. Ay, anong anak ko? May kulang pa rin ako. Ito, nakakuha na ako isa. Ano na, okay na yung Hinog na. Kuhanin pa natin yung iba, hinog. Kuhanin pa natin yung iba, hinog. Toy, ano ginagawa mo, Toy? Pero complete siya na express package. Pero after a year, kung sakaling so, sige, 1,000 ang magkano ni deposit ko? Okay, sige, sige. I-transfer ko ngayon. Kasi sila, sinarabangan ko dito. Ngayon, let the people. Hindi. Gusto ka ng tao. Yung sa pay. Nakausapin mo. Kasi minsan nakakalimutan mo. Thanks. Forward ko agad. Babalik ka. 101082. Ano, makamusta yun. Pero yung free, padala din. Parang isipin mo lang siya. So the plan. O okay lang naman kung hindi na siya bumili o bumili na siya. Sino yung kapatid mo? Sa copy. Ano gani? Ayaw mo uminom? Challenge niya sa akin kasi ayaw uminom? Ako, monthly, siya nabukuha ko ang dito ako. May ano sila doon? Dami. Introduce sa kanya ng Bunga. Ang daming bunga hinog. So, manungkit na lang ako. Babae. Ayun, so tapos na. Wala nang magawa. So, ayan o. May nagbabarat ng mangga. Ako naman ay manunungkit ng mangga. Ayun. Oh, ito. Dami nilang mangga. Dami bunga. Oh. Ang laki ng puno. Oh. Ayun, panungkit ko. May laman na yan. Oh. Video muna. Sa? Ay, ibang puno na yun. Ibang puno na yun. Dito lang muna tayo. Ayun, oh. Tara, manungkit muna tayo. Ayun kasi Pierre, ayun. Ha? Pierre. Pier na yan? Pumunta ka sa Ah. Pierre papuntang Kalakan. So, Ayun yung mga bagay. si ate. Takot din si ate sa camera. Ganyan din ako na. Ayun, may kumakain. Kita mo yung ano. May kumakain ng aratiles. Si ate, takot sa camera. Yan, pumunta ka doon. Yun, may taong lusot. May taong lumusot. Ayan na nga. Oh, kita na nga. Ayan, oh. Oo, kita na. Anong pier yan? Sa trigo. Ang ganda. Oh, may tao doon, oh. Tao po. So yun, balik na tayo doon. So, yan si Galvez. Balik na tayo doon sa ano. Nawala yung ano natin, no? Nawala yung foam ng ating ano mic. Yan. Wala yung foam ng ating mic, no? So, yung mic natin, kikita nyo ba ito? Yan, kikita nyo, kalbo. Kalbo kasi walang foam. Wala yung foam ng mic natin. So, tingnan natin dito sa dinaanan natin. Baka nandito lang. Baka nandito lang yung ating ano. Iba naman yan. Kasi, ay ito oh!
Kita ko na siya, oh. Oh. Di ba? Oh. Dito lang sa daan, nalaglag, oh. So, nahanap natin, oh, di ba? Thank you, Lord. So, sabi ko, baka nandito lang sa daan, nalaglag. Ayan nga. So, ayun, oh. Yehey! Kala ko, hindi ko na mahanap. Nahanap uli. Woohoo! So, bye-bye. See you in my next video. Sometimes, yung dito natin kasi yung mga nakakasama din ng mga calcium. Ang ginagawa niya, sinusuparate niya yan. So yung calcium, ilalagay niya talaga sa mga bibig. Kay kumang pala, kay outbre. Sobrang ganda ng cardiolog kasi yung puso na. Marami kami dito, yung meron kami isa dito. Sobrang saan ba yan? Ang galing noon mag-ano niya, mga tinda niya. Malaya bayan eh. Ayaw nga lang ng tatay. Ayaw mo sa kanila. Ang gusto nila, pagkainom nila, magaling na. Pangalawa. Ay, wala naman tayong magic na ganyan. Pero ang kagandahan lang dito sa products natin kasi meron tayong tinatawag na 30 days money back guarantee. Ano yung 30 days money back guarantee? Kasi meron sila may one. Ay, medyo madilim na. Pupunta daw tayo doon sa pier. Ah, malapit lang, Digli. Parang pier na. Kanina, doon sa ano, sa dagat. O, yan. Siyempre, after ng presentation, gala muna. Ganito lang yung ano, ganito lang yung ginagawa nating ano, business. Sharing. Tapos, pagkatapos mag-share, gala na. Gala-gala na. Ay sakto, malapit sila dito sa dagat. Oh. Kaya, gagala muna tayo. Gagala muna tayo dito sa kanila. Aw. Yaan. Ay, ito yung nakita natin doon sa kabila kanina. Ha? Yung inakita ko doon, ito. Ah. Ito pala yung kabila noon, yung inakita ko kanina. Nakita kami guhubad. Oo. Bakit may guhubad naman? Ewan ko, nagpipicture-picture sila doon. Ano ba kayo? Ano to? Mga Ang dami mga building dito na ina-abandon. Ang laking building ito pero abandon. Oh. Diba? Ano kaya yun? May nakatira kaya? Ano? Ito na. Ampere. So kanina, nandun tayo sa kabila kanina. Ito na, pier na. Oh. Diba to? Ano ba yung maganda? Ayun, doon pala ako nagpicture kanina. Oh. Di ba may makita dito na? Malapit. Ito na yung pier, oh. Doon kanina, doon ako. Kanina, doon ako, yun. Doon. Sa kabila niyan. Nandiyan ako kanina. Diyan ako kanina, nagpicture sa likod niyan. Ito na yung pier. Ano to, ate? Anong pier to? Oo. Ano ko na? Pero sabi nila, mga flodo dyan, lalaki dito, lalaki yung mga tangke. Sabi ko ba nandun na bisikleta? Ah. Tapos tutuon dyan ang bato. Dalawa ito, isa daon, ano ka doon, trigo. Ah, sa kabila meron Oo, na. trigo. Trigo naman. Ano naman ginagawa pa? Yung magiging commercial center na dito. Oo, kaya dapat bilisan nyo na dito, te. Ano nakalaka? Commercial na talagang bayan. Ayan, oh. Kita niya ang pier. Oh. Tapos ginagawa pa, ayan, oh. May gumagawang ano. Ayan, oh. Hindi na lang maglalagala. Yung, kagaya yan sa April 7 to today, kung nag-uwakay dito eh. So, di ba? Ano lang, share lang. After mo ma-share yung business opportunity at yung products, yan, gagala na kayo. Basta may magalaan, gagala. O, de? Diba? O, yan sila, o. O. Tambay-tambay lang.
May mga bangka, oh. Yan nga lang, yung tubig, ano, may itim. Hindi siya, ano, hindi siya malinaw. May itim. Kung nakikita nyo, yung part na yan, dark. Tapos paglagpas doon ng, ano na, brown, ano na, blue na. Diba? Ang sarap ng simoy ng hangin. Yun talaga, oh. Abandon house. Diba? Ang laki. Laki ng bahay na to. Ano kaya ito dati? Diba? Ano kaya yan dati? Oh. Ang laki ng bahay. Kuha na lang natin ng ano, picture. Picture lang natin. Madapa na naman, madagdagan yung bukol. So, mag-ano na pala, mag 6:30 na pala. Ayan, mag 6:30 na. So, yan, ito, kung ano-ano naman naiisipan nila. Ayan, madagdagan na naman ang bukol ni Galvez. Yes! Yes! Ang second malo, Arellano.